Guys, papunta tayo ngayon sa planta kung saan nakukuha tayo ng materyales sa isang order sa atin na wardrobe cabinet ng isang client natin. And i-maximize natin guys, na alala nyo yung isang video natin. Ito yung continuation, makikisabay na tayo sa pag-order ng kulang na materials. Kaya tara guys at stay tuned tayo. So ayun guys, under MECQ so far pwede pa naman bumiyahe. Wala pa naman tayong checkpoint na experience mula kanina. Ayun guys, piniprepare na yung order natin. So guys, andito tayo ngayon sa planta ng isang supplier natin. Kaya hinihintay na lang natin ang release. Kaya andito na tayo. Nakalit Balik tayo. tayo ha. Celebrity eh. Ano? Certification. Ay, mga tropa natin dito sa planta. Aware tayo para ano. Yun, no? Yan. Yun, no? Oh. Hey guys, yun. Andito yung mga partner natin dito sa ating supplier. Kaya antabayanan nyo to guys, at talagang matitindi dito sa ating supplier. Ayos. View kayo baka sa mga hindi pa dyan nakakalam sa vlogger ni Sir Arcable. Yun. Mag-like naman kayo dyan. Yun. Alright. O sino nga to? Sino to? Ako si Marlon Dante. Ayun, Marlon Dante. Alright, shout out. Thank you. Okay guys, ito yung side panel ng drawer box. So done na tayo mag-groove. So may mga groove yan.
Yan yung mga groove guys para doon sa backboard. So done na tayo. Ito yung isang box yung naka-sample natin. Yan guys. So may groove. Yan yung sample ng drawer box na bubuuin natin na later. Okay guys, ito yung kumpletong parts o piyesa. Yung back, front at saka yung side panel ng drawer box. So ready na siya for edging. Ito yung 6 na backboard dahil 6 yung drawer niya. Yung 6 na backboard para sa 6 na drawer box ng ating computer table. Okay guys, gamit natin yung dalawang Irwin clamp para kahit wala tayong kasama ay kaya natin mabuo yung drawer back. So meron na tayong 4 na pocket hole para hindi masyadong exposed dito sa siding ng drawer. So kung napansin nyo guys, yung groove dito, this one guys, so may groove para yan guys sa backboard or backing nito nga drawer box. So ready na tayong bumuo ng 6 na drawer. Hi guys, done na tayo sa paggawa ng drawer face. So ito na yung drawer face natin, and ready na rin siya lagyan ng aluminum hand grab. So ito yung mga aluminum hand grab natin guys na ikakabit. Hi guys, ito yung ating wenge door face. So ganito siya ikabit guys, yung ating aluminum hand grab. So ganito na may itsura niya pag sinalpak na natin. Ayan guys, ito na yung drawer face na wenge. So gagamitan lang natin to ng mga glue para tumigil overnight para mas matibay. And then ito naman yung sa kulay white, lalagyan lang natin to ng glue. Ayan guys, okay.
Ay mga karok, kung nagustuhan nyo ang video na ito ay don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo on my next video. At siguradong may matututunan uli kayo sa ating mga susunod na projects. At kung meron kayong comment and suggestions, huwag kalimutang mag-comment down below para matugunan natin yung mga request and suggestions ninyo. So, bye-bye! Bye-bye. See you later.